Luto na yan. Open. Open.
Ya may pamilya ka? Ay, te. Saan? Yung 14. Dahil 50. 50. Ha? Grabing init. Nakain ka? Ay, no. Eh, Tatapos na. tapos ka na. Lakawon. Nakawin. Ay, agad. Hindi ka pa nagsuhan? Saga. Taga. So, kumaka, saan sa ba? Nata. May bigas-bigas sa kaya?
Out na, tabi ka rin. Ang siya ko. Naglaro ako sa susunod. Ayan. Ayan na lang ulit ka. Bye-bye.
Isa po. Isa po sabi. Hello? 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 Ano? Ah? Bukod pa ba? Ah, sige. Bukod pa na. So, bata ko ng sing. So, ano ba ko? Ayun, video niya ako.
mo na ako. Ayun ko, ba? Nilibig ko ba? Kapakayo. Mga kukato. Ay, kaya lagi. Oo. Ito na iba. Pero yung sabi ko ba kung kayo mga ano ba? Ito mo yun, ito. Ito mo, dalawas. Wala ka tunda sa dalawas. Ito mo, dalawas. Ito mo, dalawas. Ay, sige, buhay. Yan, ha? Ito ba? Tayo na tayo sa tulang. Yan, ha? Ano? Ha? Yan, ha? Ay.
Salamat. Ada. Ada. Sige na. Nasa ka dalawa.
Domingo. Ito, okay. Ay, kung sa services, nakita ko mga kalaban. Pinakulit pa ka, wala. Ha? Nilipot ko sa mga. Hindi, mag-live ko sa ano. Pag-tuwid ko mo. Makatinig ko sa ano. Masarap din pa ko eh. Uy! Gusto ka? Uy, magiging YouTuber na ako. Ano na? Kasabay din ko ba sa mga therapy ko? My God, giving money.
no blue sila tayo. Wala dito na ba? Kahit ko siya iyak sa net. Iyak. So ako, Tambay na. legit. Legit iyak. So ako, Ay, parang naglabasan. iyak. Yeah, yo. Hindi mo pa yung pagod. Kaya, ano oras yung pumili ko dito sa Pilipinas? Ay, kapatid. Hey, gugup ka. Basta pa nga kayo, basta, YouTube, YouTube ka na. YouTube vlog. Yeah. Ayun. Tatapusin ko na daw like sa live. Uy! Sulo! Ano yun sa iyo? Okay. Ano ka nag-things? Ano talaga, Jake? Pero ay tutorial nga, Nick. Mismo ka ako sa ulo. Bakit mo kailangan rin? Ha? Bakit kailangan? Hindi, walang panitipuso. Ang tuloy ako. Kaya nga, tutorial. Hindi ka na sila tao. Kaya nga, kapapasa. Kaya hindi ka talagang laban dito ang kalaban na rin.
Ang business ko, long range, tapos ang ano mo, ring shot. Talagang ano pang ano ah. Oh, okay na. Paano dito kasi? Yung panin, ano? Kung paano ba ito? Ay, paano mag-introduce? Next. Alam mo kaya bigay mo ko. Send ka. Message yung
E. Murder. Record. Oh, konti-konti na ayos ka. Muda ka.
Pan. May sipin ako. Lokia yan, bro. Oh, may sipin ako. Lokia. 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 Alam mo ba, te? Wala na eh. Apa mo? Subong ka rin doon. Ano na ka? Wala ko sila hindi ka nagpipili. Dahil yung ito, yung lokal ko. Ha? Oh, kung gusto mo naman kasi Puta nga ba dito yung dito? Love, trading away. Ah! Pinagsahalatay siya na. Nahalat ka ba yun? Yo? Ay, pilay lang! Isipan ko masanayin din nga ito. Ano daw kasi? Yo! Wala mo load eh. Siguro. Yo. Hindi na nga ito. Ano? Hindi sa gas. Hindi na buhay. Ano lang kasi na? Puta ina. Gusto mo natin dalawa. Tapos na ko sa akin. Gusto ko naman sa Gapuan City.
Wala to, wag to ano talaga sila. Wala pa dapat. Pag ako daw digire, wala na ako kasi tama, subscriber na yun sa ano talaga, di ba? Bibig. 50K. Ako nag-apply na to, Ben. Ano daw gawin ko? Gabo ko ng hayop. Sana silo. Ano yan? Doy, kung ano, hindi pa. Tama na, yung guloy ko. Alas 3, yun ay po. Yun, sa tao. Ano yung ko sa ito? Ang ano, hindi ko. Vision, maglulok ka. Ay, pinutuloy ko. Isa mo din pag-ibig. May nakiya. Walang secret. Uy, igan ka, igan. Igan. At nabunay, mate. Wala ka ba? Oh! Ay, anime, explain the turtle. Blue black. Sabi ka po. Ikaw? Kita mo na si Ako sa nakakagala. Ano yung sa traffic na yun? Oh, Pilipot lang ng lahat. Kaya ang nag-set ay take one. May kalaban dyan, ano po? Nadalo mo sa
Pagka makinilid yung wait. Ito na. Ito na pinakamalakas na laban natin. Pwede na sila ay ko. Karena kung pwede mas kita. Tulo, dalawa na. Ay, ilog sa room, tapos nagpabot sa buwa. Wait na, napasok ko sa room. Wala mga pagkadaan. Ay, kung ka na son, butang sa iyo, Julia. Dapat kurang kong item. Utang pawara-wara. Telepon. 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 Ano ka na din mo? Nagdasal talaga. Ito mo yung mic. Ayan. Ano na, Red? Hindi ko pa lang mag-ibig. Kahit makabatang lang. Ito na kayo. Ba. Wala naman. Galing mo na lang.
lang pala na yun. Gusto ka school doon ka. Ang pala bisis ka, ano din, namakon na ako. Wala mo ka ng consistency. Ninya! Sabi! Hindi natin natin. Lukiyas to ayo. Bye. Yan. Kaya ito iyak. Ito ito. Sumili. Minot din! Pero man din lang ito. You know, minyak and then, tapos sabi nga, huwag dito. Savage! Nakasabi ko ayo. Uy! Ano na sa invented? Minyak ka nga. Okay.
Hindi ko na magtapusa. You have been slain. Ano ba? Gusto ka na no? Nag-inig yan natin. Bakit ko yung feeder mo na feeder? Tapos! Ano na sa dayo? Ibang ko na yun. Paulit pa ka na.
Mugo. Wala, nakita. Hindi mo na kayo Ikaw ma-prepare. wala ka na naibigyan. Nag-prepare di ka. Lockdown. Oh, di ka. Ang big mo nga kabalo. Yung mga sisli. Send message pag malaban na. Bakit ka na? Ngayon ko. Okay. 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 Lock na nga yun. Ano? Nung pa na nakita rin. Ah? Yan ang wala. Woo! Limbo. Ito. Wala ba din? Kami was pa maglilitaw kasi pagkakaan. Ito na tayo nga mo. Bubo. Yung kaya katatao. Oh, sa'yo. Tama? Asus. Ikaw. Wala. Oh, Tarik. Tukso. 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 dahil mali. Channel.
Otak ligat. Ano ba sa pagkakaibigan? Nakaka-vlog lang pero sa ligat. Buhay na naman. 51. Basta na ngayon. Pagbuti na yung yan. Sakto naman ako. Pag-4. Ano pa mo sa 50? Buti na nga yun. Try mo na ako. Ako ba kaya malawag kami? Gagawin mo din ka. Ano ko rin advance? Kaya piyo. Pati na. Lot. Pero ako gano'n. Ito na ako. Ito na ako. Magis ka rin? Wala malawag ko. Wala ako. Wow naman. Ito na lang ang sabihin. Two. Ano lang isunod kayo? Ajay? Ano? Slow. Uy,
naliligo ko. Yung masaya sa likod na. Naibo! Puta kayang inalok ko tayo. Yan, oh. Isa, ligubit na. Paano ka mo? Sawan. Tingin. Tingin. Itong luwang ito. Ganyan ito. Wala ito. At nanato. Bigyan natin. Iwan ko. Basta ikaw mo. Alas ba? Basta ikaw mo rin. Puta kaya mo. Oo. Kaya silang kawasan mo. Basta mo na. Ika no. Natulog sa mga pala lang. Sabi!
For what so? Ito po mga Pinoy.
Hindi ako pangilay. Yeah. Oh, saan mo wala kaya?
ba? Kayo.
kaya tawagin ko ito. Tulong mo na kami. Open ka po. Ito yung kaya ba? Hindi mo. Open ka lang na ito po. Open ka lang. Mabayad kita ng account. Ay mabayad kita dyan. Wala na bawasan. Alam mo na bubuk ng buwan. Yes, sir, natin mo, ano? Ano? Hindi mo na buwan, ano? Nakuha mo na. Wala na pa yun, no? Ay, ayos na ito. Suka. Ito. Sabi ko sa mga ito. Ay, good. Sabi ko ba, ito ang hindi karate. Ano na? Iyo. Ano? Ano sabi ko? Bubuha din. Hindi pa, ano, pangalan. Eh, kapag kumasanay na sa loob. Ilalaw. Yes. Ay, bago.
Yan. Yan. Bakit yung big bang?
Thank you. Ano ba? Wait, laro. Christian, Uniton. Yung agad, Christian Gandhi. Ate yung kasiraw, saan ka lang? Ay! Ate, wait. Regina! Walang makarabon. Babanag na lang. Uy, tama. Hindi ako pagkadaan. Matulunod ako ah. Ay, mga istorito. Mga istorito straight. Wala. Ah, ikaw lang kayo. Ay! Wala na. Wala. Ikaw. Wala. Ikaw. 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 Dalawa. Ikaw nga yun. Ikaw. Sige, bilang.
Oh, ayan. Talaga, gusto mo na po. Wala niyo. Ay, ay, so far so. Buti lang. So, hindi mo kung saan wala kayo mga kumalo. Yan, ano, yan. Yung pwede mo yan. Ikaw! Ikaw, kung dua, ito po yung paalakan ko. Siguro kaya kung dua. Nandiyan hindi seryoso. Ano yung ba mo? Kung nagagasin ba? Dua.
Andaw. Pero kaling sila stage was Ako marinig. Master, ano na? Ano? Master, ano na? Master. Oh! Sino pa? May pera. Yacho.
naman. Now, going to be the second. My God, why would you be Opo. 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 Kaya po na ito. Regular, second Opo.
Sandro, Sandro. Sandro ng boss na. Hi. Yes, one. Ay! Buwan na. Ayan. Ha? Alise. Well, hindi mo wala kita. Hindi ba? Hindi mo lang. Buwan. Grabe. Ay! Ayaw, ako niyo sa inyo. Ako sa inyo. Iwan nila na daw. Ikaw na, dito po. Ayos na. Dito, buwan. Buwan, ano talaga yan? Ang pamilya. Hindi ba sumali? Hindi ako manilo. Nakakasara, di ba?
Ito lang mapaya po na good. Yan. Hindi lang ko ulit. Oo. Yung tanong ka, magpapicture na ka? Transparent, mag-pulis mo. Kuma, wala. Picture lang, nakapag-picture na ako para sa di ba puntaan? Ang ayos na. Okay. Yan. Ito ang makukuhay ko. Ano na ayos na. Punta ka, doon ka na. Ano ba yung salada? Ha? Double kill.
Yung ba ano? Ako ba? Sige. Sige ka ba? Ano ba? Wow! Gano'n na. Na? Sige. Wala. Kasi lahat sabi niya sa mga kapatid. Sige. 1 to 4. Okay. Na? Yun lang lagi.
Abot mo.
Hindi mo tipag-up yung tech. May alatan lang. Dito sa balay. Nakita mo, paano nung lilit?
May tabi sa wa. Pero yan, pinito. Pag 20 na babaya din. Yes, 20 mo. Yes. Ito, ito. Ganun lang. Wala. Ito. Hindi na nandungog. Hapon na katulog pa. Ano? 55. Tapos kung sa ibabang ako, masalibot mo na ako. 55 na? Kung sa kailan? Bukas. I found that yung 55. On sa mga. Babangit ako. Masalibot mo na ako. Babangit ako. Bukas na ako mali. Mabayad. Ako na lang bayaran. Dahil naman kami akong mabayad ko na yun. Ay, gusto mo na makuha ko ng sila. Sige na. Mamaya ako mabakal ako naman. Okay. Dahil ako ano ha, baka na taon mo naman sa iba. Dahil na. Ako. Ako pala din yun. Ako to, no. Sige. Okay. Okay. Dapat may ano ka saan.
Kita na yan. Wala ba yung mga? Alay ba kasi ito? Layo ka. Wala, ano yun? May nagpapapak doon. Hindi ka na. Ito na ako lang. Hindi, pinutan mo. Yan na. Kita na ito ng lang ko. Ito mababas na ito. Yan o.
Hari ini
Hindi ka rin. Hindi naman talaga. Okay ka? Hindi ka ba? Iwan sa ito. Good job. Good job. Iwan. Magdaw. Imediat. Bawal dito. Hindi. Hanggang zero. Sa bawat ko. Waiting for other Okay, mga exam. Uniform. Tumawag ka na.
Yeah. Good. Wala tayong ginagawa dito ng game. Pagka mga hindi mo talaga kami, ako ang pagawa. Ito, dapat ito lang tayo. Ika na kilo. Tulog ka na siya. Umuwi ka na. Tulog ka din sa gitna. Tulog ka na sa pinto. Ang pinagmamalaki mo. Alin, ito, 7. Hindi na magtanong. Gulo ka dyan. Gulo ka talaga. Yan sa wala. May na. Hindi mo lang tatawag. Ano nangyari yun? Kasi na pistol. So, sabi ko sa exam na yan. Magbito ka kaya. Buka ka sa akin. Wasak ang balak ko. Kalat na yung igo. Yaman niyo. Yun ang gaya. Yun ang gaya. Yaman na yung igo. Madali yung live matapos. Bukas ka yung palaban. Yaw na natin niya doon. Buka ka sa akin. Yeah. Yes na. Yeah. Ay, hindi siya na ito.
Charot. Baliktad. Matibay, matibay. Baliktad. Baliktad. Baliktad sa mo. Puro nang apa ka. Eh, lamang ako, parang karawal ka. Parang sigod yan. Ano ka yan? Wala ka yan. Ayaw, wala kayo, wala kayo. Anong sasabihin? Di ba ako magpadila na sa after 2 seconds? Lima. Ano kung pagpadila yung tika? Mali ka dili, dili o. Mali ka dili. Dili o, plus mo dili o. Dili o. Plus mo na yan. Ito mo lang. Ano yung dito lang yan, and then wala ko, ano, tiko mo. Ayun na, CCTV dahil nyo, ikot pa sa akin. Nagtabog ka siya, bro. Ay, natin. Sige na, game na. Game na. Game. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Ay, aros na sila. Buhay ko, men! Hindi sa buhay ko! Ano mo pang babata? Bukod ka. Patay ka sa akin. Ay, gana. Alitan mo ang game. Stay. Ball. Wins. Go. Go. Win. Oh, yan. Stay. Pindutan mo to, option. O, yun na. Sa taas. Yan. Pindutan mo yan to, type only. So, ugad. Ugad. Yan ang sinasabi ko. Malabot niya. Wait. Wait na niya. Oh, hindi na dali ako. Nabaga na. Break ka na. Ako break ka na. May right click po sa kanya. Yes, right click. Right click ka na. Right click. Oh, shit. Right click ka. Testingan mo.
Kawan yan. Diba na? Kapayo, hindi nga niya ito. Ay! Hanap kayo. Hanap kayo. Hanap kayo. Lagi paligid.
Hindi yung kampo. Kampo ko. Ako mo kaya yun ha. Kurang yan. Mawala niya. Kurang yan naman. Tumibot kita ko. Ulit na. Okay. May mga lugar din dito talaga. Makita ko yung kulit ito. Sabi ako, yeah. Isang ano ako lang. Isang mga titigan ko lang.
lagi lang deliver. Diba? Yan, Korean supply. Yan. Yan na din. Parang ganun. Padilan mo po. Ako, katulad yan. Diba? Sige. Ang buhay ko kaya anak yun. Wala. Sige pa, padilan mo na kaya. Hindi na papalit. Kaya po ko. Sige, alalihan mo kaya ako. Wala ka pa. Yan. Sa kanya, tumatagal. Yan. Ba't lang, hindi ko to. Diyan ka sa taas. Ano ba yan natin makikita? Ito ang balang. Buwan ka. Pinapo. Sinabi lang dito. Grabot ako. Magkalturo pa kaya ako mali. Kaya na kasi magana rin kita kung ano. May kapaltog pati kapos mali. Likod. Diba, dikit din sa
Huli. Dito tayo nila dito. Ay! Bakit na to? Yeah, bisa. May sniper ba na yan? Yung ano? 144? Hindi ay 44. Hindi. Diba? Kaya bayan. Mawawala. Tatlong kero. Ay, kaya ano ko, kasi nakuha ko kanina. Nerd. Ano tayo sniper? Kasi, Maitaya pa ako. Na, kasi,
na ng bayagan ko. Ipit. Buwan, buwan, buwan. Oto. Meron ako nakatinda ngayon. Bakit? Paano ko palitan ng Para sa mga mili. Eh, pamili-mili. madam na ang namin wala pa sa Hindi mo dito. Mili. Oo, mabahan. Okay, kay klase. Bali nang kay lang. Ay, dyan na. Ano ko? Ano bang mamanin? Ay, mabinta. Pag kulang di siya. Wala na ibang kukuha ikaw lang. Wala. Wait lang. Ito sa taba. Ang mga taba na ala. Daan. Ito matira? Oo, ako maluto pa. Magpagawa-paganin pa. Di ba, di ngayon lang. Para kaya mo abunahan din muna. Oo, nagpenge abunahan. Mayaman naman. Gusto mo yung masautan? Parehas kaya exercise. Hindi, magbalik ka nga. Balik. Hindi ka magbalik. Magbalik ka, hindi nagpapalit. Live pa. Babalik kita. Ganda naman sa gate. Wala. Sabi ko yan. Kaya ako. Marinig kita? Pwede? Ay! Gagamitin ko sa program.
T-shirt na sa akin. Ay, sino mo? Ganyan na ba? Ako na ito. Walusan. Wow, maganda. Maganda ako ng anay. Ay, ba? Hindi ko magawa yun. Ipal, iba iyo. Diba? Iba daw. Ipal. Diba? Diba siya? Ayaw mo. Ano? Ano ka? Yeah. Pinutunin mo. Sinusubukan mo lakas ng bahay. Na, ganda na ba sa iyo? Hindi balik-balik. Bulto. Gagagilay. Lalabas. Oo, mali oo. Oo. Diyan tayo. May tingamo. Wala na parang sniper. Hindi na yan. Ang babay. Nahulog ako ko. Oh. Doon ako matulog. Ako din ang parang. Tapos,
Naglalaba. Yes, okay. Nicholas. Malit ka balik-balik, hindi ka na makakuha. So, that's one. Nagkakasura ako sa loob. So what? Ay, sa train. Hindi. Hindi kaya ang bigay. Kasi ko pa ako ngayon nakapag. Kita lang kung hindi masayaw ang hindi so Naglik ka sa sartas yan naman. Nakagulat ang ano, kakayahan nito, kakayahan. Bali na makamanda ako. Yun ang pinaka-
Abog maano, marami na password. Malagang, wait lang yung estado. Yung sa apa,
doon sa kapit. Kaya nga. Kaya. Ayun, may banda sa buko. Kuya, kuya. Okay. Sunod, balik ako. Open. Start, sige. Bring the ground. Ben, mana Ben, Ben, buka din. There, ano po? Ako. Scooter, retrato po, retrato. Pero pangyari ka na, pagkakita ka. Ito na ibang kanila. Anong gusto? Kaya kasi, yun mo na ako pag-muli. Diba? Magkano ka, balik? Paano? 1. Pero, 2, tulong. Sa pagod na, di ba kasi ako, mag-block kung may pistol. Lahat, takot mo pistol mo. Takot mo yan, hindi ka lang. Takot mo yan naman mo. Pistol ko ah. Recall mo natin. Takot mo yan. Hindi ka mag-rayot pa. I-drop mo yan nila. Pero, 2. Ako sa credit ko. Sige na, sige na. Sige ka na. Okay. Patay ka sa akin. Patay ka nila. Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Sige, legit ko. Iyak ka pa. Patay ka sa akin. Meron black siya ako. Ha? Paano ba yun? So, yan. Then, so, ito pa ba siya? Ito pa ba? Yan. Ay, yun na ito. Yan. 2. 2. Ito. Ito pa. Ano pwede? Ito black. Ulayin niyo yun. Tapos, black.
dagit-dagit na oras. Yun talaga tuloy na ano. Wow.
Okay. Tapos lang. Kuman. Yeah. Tay.
Okay.
Pwede po.
Tawan. Wala tawan. Tawan. Wala ko yung ibigay mo nagaan ng wifi.
Ay, oo. Ano itong ulit? Hindi ko. May 20 beses pa, ano, ay, start. Yup. Ay, wala yan na 1 by 1, 1 ang total. Ano kaya na-scan mo dito? Hindi ko naman scan ka puto. May nakapasira ka na doon. Hindi ko pag dito pinili, hindi ko Ano yun, may dinig mo na alam. Sinagtag mo na pa rin naman. Ini pagkasukol bagay yan na to. Yan. One, to. Yan, itapat mo lang yan. Okay. Go by go. Now, dito po to paper. May maliit, wala. Wala at malaki. Ito, pag na-scan mo ganyan, so, hindi pag Wala ka, please.
Dito ba yun? Dito ka meron. Okay lang, may sa itawan na no. Oo, ano? Sa kumura, bulo pa lang. Kano lang magka? Okay, siya. Bibi, ini nga daw pwede kong may lang. May lang may sige. Dua pa. Then, pwede na. Tawid kaya. Ha? Sabi-sabi pa rin ko. Gawanan mo. Oh, diba? Buwan naman kasi. Sa
laman ito. Bago ko mag-deliver, ano, deliver mo. Okay. Tapos, Nilagay yung nakaan. Native pero
So, ano, yung live ko? Diba, yung nga kayo naka-8? Bueno, bueno, buwan. Ito kaya, ano lang, ano Mapulo. Para sa tao. Yo, magpulo ko. Ito. Pilihan mo na eh. Pilihan. Kita nitong manok. Ha? Itong manok, itong manok. Galit nga pero
Ah, ah. Kung ano na yung video, yung motor ninyo, kinuha, wala na. Pero, Kyoto ito, sa tigigil mo kasi Kyoto. Tigigil mo kami. Kaso, sino? Dapat kasama ka. Kyoto. Ate, mag-try ka sa Kyoto. dito, Ah, mga accident.
ano, bago mag-live ko gabi, nagkakaroon ka sa dalawa. Ano, yung ko siya. So, ano pa, pag nanalo ko ba, bilis ko pa. Wait po. 1, 2, 3, 4.
yung mga kwarta, gumawa ng tuloy, gumawa ng tuloy. Naka-connect ka? Dito. Ito na lang ang cellphone. Cellphone mo na lang. Cellphone. Paano cellphone mo kami mapanood? Gusto mo nakasert? Bahala. Yan na. Yes, dito. Okay. Hindi na kayo kaya? Hindi po na, pero ito.
Papalit tayo. Kira. Ano man ito ako? Bukoy. Bukoy na alam mo, merong doon pa sa message ko, pindot na doon sa may kapina. Yung mga nakasabit ko doon na puti ko, yung may tali, yung may ID, ito din mo yun. Kaya kita na doon. Okay. Matagal na masyado. Saan mo nalagay yun? Doon sa, oo, tagal na. May naalala ko, gusto na titigil na tayo dyan. Ito, hindi ka nakasabit, yung gabi sa may gilid. Ha? Ito, gusto ko, ito, kausap ko na rin. Tandado pa ano ito, may tuloy. Nakasabit ka na gilid. Ano yung ginagawa yung mga tao na? Meron ba ito? Parang kasama yung bukoy ng mga kasta. Kaya sige na lang. Parang ito yung yan Pilipining. Yan sa pag-uwi na isang ganito. Yan Pilipining. Pag wala, pag hindi mo na makita, pabayaan mo lang na. Yan.
Yung po yun. Bako, kape, kape. Pabariyada. Ano din? Sige, sabagay. Matulog rin dito.
Yun na tulog lang. Ha? Magkano? Kunin mo. Cake, ano mo sabihin mo? Ano ito na yun? Tunay. Wala.
Pero kasi bro, ang sarap ko ng 20 degrees. Kasi tayo si asawa.
Nakikinig pa ako. Kaya man ako. Walang kaligaw. Wala ko sa utimala. Nag-uwi ko na ako sa mga isang mga may program magiging
Ano na naman ano mo? Sabi mo? Ano na naman? Ano? Gusto ka na?
Yeah, makita mo yung Ay, mas malaki. Di mo rin yung ilang. Di mo rin. Mura, bundok yun. Ba na ba? Mayroon talaga yung mayroon ako siguro sa bago. Ate, palaganda doon. Ay, hindi talaga. Ano may chicken? Ano kayo? Good. Maura kang kulitan mo muna. Pailo to ko ang sunod. Paiso. Wala kayo?
Gago! Sa babang tama ka lang. Ikaw, okay. No. Ano rin? Gusto lang cellphone. Ah. Tawag ako. Salis. Request kita rin?
Sabi yun, tara. May visa. Next one, ito pa kalo. Tarog lang kayo. Ikes. Numero 1. Subol yun. Ano bitos kita? Hey. Ha? Magbalot ka, Ray. Ako daw mo din. Maganda lang, Ray. Okay. Keep going. Stay strong, team. Tara na. Ano kita? Watch. Pagod ka? Pagod ka rin mag-pagod. Kailangan ko siya pala ko naman. Napil yung gitu. Kapwa. Higa ko naman. Dumamer, di ba ko? Ako tangan ko naman. Duman. Ano? Hindi mo na dito ang ano ko. Ayay naman ang ano. Bangkaw ko. Ikaw makakawa? Lodi. Awak ka. Para gamit naman. Ano, pwede ba yan? Dahil kami ng ugat. Ano daw kiring? Ito, masunod. Right, ang dati. Yes, ako na
Sige ka, sige ka. Ako sa mga sisipin. Mag-inot ka man daw. Basta rin. Ako, ano yung... Ginawa, ano yan? Alagad ko. Hindi ko talaga pipili. Alam mo ito, mga lulit. Ako na lang mabibigay mo. Uy, kaya mag-create ang sunod. Ano? Ano pa rin ako? Nakasulat sa isa po sa mga kayo. Ito ba talaga ikaw? Pagkawala. Gusto ko yung mga gano'n. Alam mo nga, pala mo ko lang ako sa ako. Pero okay ka. Ang mahalat pa. Tawad mo ako ng problem mo. Katao pa rin, katao pa. Ito ko mong kaya yung puro ko ng katao. Ano yung kamo ba? Ano mo na? Ano ko siya malusaw ba ako talaga? Hindi ako na makakain sa mga anak mo. Hindi kasi yan. Paano hindi na ano? Andre, ano? Isang ko? Ay, paano? Makatulog? Uy! Bakit kinagawa sa utan niya?
Alam mo, Facebook yun. Sir, ano ba nito, sir? Ano lang? Pag-record. Ah, ilan ka ba? Kilo. Oh, kapag mo sa pasin ng apartment. Wala ba? Badam. Sir, ayos na rin. Puno. Kaparo. Sabi ko, kumani natin pag ano, instruction. Yung mga nagpo-calling game, paano talaga Instruction ng mga nito pag pagkaon. Yung mga malmoy ng mga bisiro. Kung sila ko, ang gold. Mga bisiro. Ha? So, ano lang ako. ako na ako ba Ano po yun ang naik sa gano'n? O, pagkakapag. Gawin yung dahil ang mga
Bubuhay ko nga sa buwan mo, pangalit ng buhay. Hindi mo naman ko na magka. Ulang pangalit. Parang
Nakasabot ako. Pareho, nakapagtinggal ako. Sige lang, Sage. I'm going there. Magagandang suwan. Pag nandito lang ba kasi yung mag-5 ka, tapos tapukan mo kayo sa iyo, ang hindi. Tapukan mo ito kung hindi ka malapit. Wala. Boss. Let's go. Ako, nawal. Ito pa unang review. Malusog ka pa? Malusog ka pa? Matay ko ka pa? Alam mo. Ay, wala pa ko subo ng ano. Kabate may dahil ay puta. Uy, pinala ako! Ay, naka mo! Ay, na! Uy, tayo! Ay, naka mo! Nasa ko na lamang! Ace! Yeah, yung snipe ka, yeah. Ace! Pa, nakadin ang mga nakadilog. Ace!
Papa na kaya. Sabi ko sir, buliwan mo nga. Para baka si Buhay. Eh, may dyan na ito. Oh, ito nga eh. Duwang kita bugada. Bugada. Ano ka? Isabel. Ako lang nakapal na exam. May tipat dito. Para, itang pa na mga yun lang, naka-object yan ay nakailan sila na kamusito. Naman ang gipaw! Wala na ko, nakailan sila yan, nakabuha rin yun. Yun lang, tigawa na rin pang may tigalo. Sagan mong blocks! Sagan mong blocks! Kung talakaw si Jan, ano? May build armor ang manaw. Magalit kong nila. Dawa ano lang. Halo. Ah, maina. Ako mo ka pala. Walang bago. Sayang. Sayang din na. Sana, ayun ka na. Ano mga utyo? Mabibis. Ano ko nito? Ano, mga Ayan, kayo, mga ano? tao. Pas mo ko. Ikaw, wala ka na sigarawan. Ay, yan. Oh, Tingnan ka mo rin. Talaga pa ako nakapagod. Ako, yun. Eh, pangalan ko sa ikaw lang nagtanong. oh, tangay sa puti. Oh, si Tadin. Hindi, Tadin sa akin. Sino din? Nag-represent si J1 sa ito. Yan, napakit. Kaya ako kami ka ngayon. Yeah. So, pa. Buwa nga, sila ko. Kaya nililipat kami ka ngayon. Ay, tuloy, tuloy na. Ano, parehas dito, di parehas dito. Tama naman kami. Tama, ano? Sino na pilyon? Sino pilyon? Ano? Gusto na eh. Ako. Kuya. Ay, dito. Meron kasi dito magkarang. Dito. Basta ko lang kung gusto ko lang kasi mo GC. Hindi mo siya ako kasi mo. Ako hindi mo nasakaw na marami. Ako, bakit ang ko? So, barela eh. Basta pagkarang ko, ano, ako lang kasi. Pakialam ko duman. Eh, may kami. Ito ka, Adis. Ang mata mo ba, makaisip ka rin na Ano ka? Halika na, may panahon ng siya. Kasama. ulo ko. Saka ang saro. Kapso, kaya yan. Hey! Yan, nagkano ka? Hindi ako nakakati, di ba? Hindi ba?
Magkano pa dali sa limang? Ano mo? Napasaro dahil kit. Hindi mo daw kalaban yung duhat sa para mga ano, kalaban dito. Mga lura. Yes! Kamat minto masasong ko yan. Gusto ko na rin. Nice. Hindi ka na, bilhin mo na dito sa ano. Wala daw punching. Ang trace. Upgrade na ito. Pag-abo, yung ano, kanina power. Bakit gusto ko ba rin ito kundi? Ano? Ako na sigawanan mo. Kukawa, di ka ba nag-message? Ano? Kukawa, sa kalukaw. Yung kapag din ko ay dapat kumuna kasi din kapag ano ikir kaya babad magbiro sige babad magbiro oo Ay, ka, ano, kung ako yun, sa punto pa. yan mo nang ginamit ko yung mga nangyayari saka sa silinda sa gabi was ano Ala, una sa liga sa loob ng tao. Ako, si Lorette. wala rin yung silinda hindi mo matapos yun wow naman sila Walang tarin nga ako. parang yung matawan mo ako no No! Ito ko lang sis na. Sige po, alam na naman. Masaya ko ako dito lang. Emerald ba? Emerald. Video, emerald. Yan mo, makakakaw. Ako po ba lang? Nakakit pa sa naman. Ay, nakapras. Oh, kapatid yan. Ang sarong. Yeah.
Fruit, no. Marina gawin. Ah! Ayok. Nakakatabi. It's a bird! Yes, butter. Baka kaya street mo bilang. Kasi ko na lahat. Ano ba ito? Eh, sabon. Nakapalaw na. Yan ko pala dyan. Uli na. Kaya may miradre, hindi ka na rin ang saya mo. Punta ka Hindi pala. pa rin yung Kaya mo maot na ako. Kasi mo na rin, maot na. Nakapandaan mo, tayo naman yan, hindi po na mo. Paano? Out na sa ako. Dito, start. Kasi, Oh, kaya na sa kamore. Nel, Para doon dito. Virtualit pa na ako bilang umaga. Kasi kami bilang ulit. Daw mo, kasi mo nang hindi ko kami bilang tandaan. Lagi sa ban. kasi okay. Okay, pero may internet yung manok. Oo, sabi niya. Dapat. Kapal buwan. Pwede ko ba? Patakon mo na. Ako muna na tuloy ko pa niya magka. Ano mga tayo ba? Wala, araw. Ako yung meron dyan siya ngayon. Ano? Bagong araw. Wala, bubukunan ka. Wala na ako kayo. Naman ka na. Ano mo pa? Nagpapagod mo ka. Ano? Para mo sa iyo. Buwan. Nakaya din niya kasi. Lord daw, Ochi. Para nag-clean up mo dali. Ano sa Alas 6. Isa lang nga nabawas sa Reaction. gudong polio. Update mo na ito. Oo, ito ngayon. Hinihirap pa ka lang sa ano. Hindi na lang mineral. Ito pang laro. Ito. Nakabal ang pana.
So, 45 people pa din nila. Pre, alam ko mo. Para. Yeah. Pre, kita mo sakay. At least, Nagpapas daw. Piso, sa tagas kita pa sa kaya, taon sana. Bubo! Uy, paano? Iba, iba din yan, Leon. Itong bangkuwa, Yan, bupati ka rin daw. Ikaw, bakit mo pa? itong bangkuwa, Hindi ka nagbakay na ano? Tapos mo! Ikaw, ikaw na. Ganun pa, tama. So, laban. Kumupo, ang dali mo, hindi hindi ka na rin. Ikaw, kung sa mga yung panalo, hindi ko naman kumupo. Hindi mo nailing, kung sa langit, Nagagandang kabaw sa buwan. Nakuha ka kaya? Dito ba yung buwan mo? Ngayon mo. Yan nga lang. Hindi yan. Nalitin dito. Ah, sinabi ko sa ako. Tulog, tulog. Kaya nyo, nagkakal pa. Ikaw, Karok, yakang, Isa ko siya. Ito pa ito. Tungat ko, yung gabot ko ko. ano ba niya buo? Wow, ang ganda nito mo ko. Ito pa ito. Ito. Wala na rin, Mata. Nakakuha ka mo ng code ka sa atin mo ba? Tapos na nalugod mo yung galawang yung kamot. Hindi ka. Hindi ka magalo ka. So, ito ang naisip. Makanya bang ano, goal sa Buka ako siya. Bukan dito ka nga. Dahil mo na.
Binaon, babe. Madilag pa, sabi na po ito naman. Volume po doon. Yun na, tama. Yun na, bukan mo na dulo-dulo ko. Bukan yan, bukan yan. Isaw! Bukan mo na ano. Putang diras! Magdadalang na siya yung mag... Okay, fine. Oh, God. Ang nasas ka rin. Ay, ganun pala yung high blood. Nasas dito. Ako, ba ka rin? Ay, manyak, kapag kumabot mo. Okay. Kasi dito, ano? Ikaw sabi mo, siguro bawal. Road. Ha?
Napakaganda mo. Ha? Gata? Puno lagi ng buka ito. Puno na yung swipe na yun.
mag-discount. Ano mo mo ito? Lugi na pala discount. Ay, kasunod siya ng skills. Hindi ka makairo. Kung hindi ka makadash tuloy, so, bilan ka. Ito. Pagkanayo. Nakadi na. Wala mo na alata. 9 to pa yung nabagsa. Tapos sa iyo. Wala man yun eh. Hello, magana pa daw. Ayaw lang na ninyo. Kung makikita ka. Ganda lang wala. Uy pa. Wala ba? Wala. Nakaano na yan? Wala na. Ay, kung sarap, sana ka lang makagalat mo. Totally. Tapos ikaw manakain. Sa ikaw manakain na. Sa ikaw ako maliyaw. Tama, kaya ni. Kaya check. Eh,
Puta ina, di ba nakakalit Maliban naman, alam mo siya magkita. Uy, mali! At dali marami siya din eh. Dahil mo, ano wala sa ultimate niya? Boy pangkat daw. Yan, madami siyang boy. Siyempre madulag ka ako tayo nakita. Hindi ka makilala pag-ibig ng buhay mo. Timing ka, at ka siya parang. Anak kasi dyan. Uy, katal! Ah! Uy, dadan! Magkakatapusan, hindi ka rin. Sawan! Gracias. Second.
dito, maliit sa agad. Sabi ko, muna na yun. Makatulong dito. Siya pa ba? Ako pa, may kapuli na. Eh, nagkita naman ko.
pala sa. Thank you. Okay, next topic. Opo yan.
So, kaya na tumubi ng aso? Kaya ng aso? Kaya ng maya? Cellphone mo.
Anong oras ka muna yung nakaturo? Puro pa maalat eh. Mata kang amay ka may bunga ng damo. Mata kang amay ka may bunga ng damo. Basta na ano niya? Oh, ang Lunes sa aga, mata ka pang pasuko. Dagagit ang sibulaw dumating sa karang sibulaw idagit-dagita. Nasaan ka sa alas? Sabi ko, kinuno, dumaan. Sabi ko, kinuno, dumaan, wala sa sako dumaan. Sa sako ba? Ano sakot ka? Ano sako mo pagkatato? Sako mo dahil sako? O naman pa ano, ikaw naman na sakot sa taas ka. Mag-anticipate.
Sige mo ka madadali. Na ano ko madadali. Mga, ikaw kung number, yung number.
Magpapalit eh.
Sa ako. Kasi na, Dua pala na tao. Pala na tao. Isa. Kailan ba tinatawag mo? Ito na ako.
Nakapili na kayo ang isa. Nakapili na isa dito. Ano ba na may dapat ko na? Sarado na siya. Masarap din siya. Ano baga, alam mo, Sige, masarap naman siya.
May pamahal ka naka-end. Okay? May pa naka-end.